Okay. Oh. Tigas pala nito. Yan, gagawa naman kami ni tatay ng patungan ng soliras dito, balagbag. Putol muna tayo mano-mano, hindi naman abot dito yung extension. Ay, soliras. Tabing mahulog. Sensong pa gani. Sa laog. Lagi na. Lagi. Wala. Tagay mo makakad mo. Ay, so. Matay na. Sobra. Tumubing kasi. Sobra, okay na. Dungan lang lang magputot, lagar mo naman dungan kasi digdi. O digdi, digdi na lang. Apa? Geda, kaya ko na. Sige, toilet na. Uy, just a plywood. Tama talaga. Sige.
talaga. Nag-rin ng sinaanggi. Pista sa roofing. Sakit ang ulo ko lang. Nakaraang pista mo, mga lasing. Hindi, doon mo unahin. Doon. Doon. Ano? Doon sa loob. Punta tabi mo pagkaroon. Hindi, di. Sa ring. May kawal pa ano na. Eh. Yan. Sige. Wala mo pa? Okay. Pasok dyan. Ayos o. Pero silang? 4 ka agad. Yun na ano magdadara kang buo. Apa yan? Yan, tama rin. Dos? Ya. Masuk. Ayo berado yan. Berdarah. Sampai dari mana? Ada, ini terus. Kan bagi dyan. Hindi na? Saka 4. Pagbigan mo na ako. Agak yang dito. Pip. Dikit. Dikit na. Ay, hindi. Mo lang ano. Dikit. Lagyan na kay ano. Bitri. Okay. Oh.
kahoy. Ito ako. Dahil ako ba yan? Para na, kapampak gilid. It's sa ulo. Ayun, ang diba? Mo? Moy. Ano ito? Kita bago magkana? Bago na dyan? Cinquenta. Hindi. Balik mo iba. Huwag mo mala.
tigas pala niya. Oh. Kamay yung tayo. Lawi. Kalau masa kita jangan tahu. Kamu na. Sumakit ang ulo ko. Ang kailan... Pasingawin muna natin. Init. Ha? Ayun po, bumaba muna ako. Kasi... Grabe yung init. At sumakit yung ulo ko. Ano muna ako, higop ng hangin, electric fan. At sabay edit. Time check natin ay 3:41 na. At sabi ni Kuya Noli, okay na daw yun. Tapos dito muna ako sa barracks. Antay-antay muna ako ng chat nung pinsan ni Miss kung labasan na sila dun sa school kasi sasabay natin pa uwi. Ayan. Edit muna. Sakit ang ulo ko na yun. Grabe yung init. Sobra. May darating na semento tay. Ay. 40. Oh. Init talaga. Ayan, uwian na. At hapon na. Nag-chat na yung yung pinsan ni Miss nasa labas na daw. Ayan. Uwian na. Bye-bye.